Guys, guys, ah, meron akong ginawang electric fan. Ako lang po ang nakagawa nito. Isa sang ceiling fan sa ginawa kong desk fan. Isa siyang mini ceiling fan. Guys, grabe. Ito pinakamagandang relo na kita ko na sa Pidin. Pidin ang brand. Parang lalaki. Guys, actually guys, kung big Christmas babae, pwede sa kanya to. Kasi mo ang nanas. 43 case na yan ito. Mineral gas. Kita niyo pa. Yan po ay working lolo pa. Tapos may make indicator with 24 amps. Ang lakas din ng nga guys, hangin nga malakas din. Malakas din. Mag-blow ako sandali. Play. So, and tapos na ako nag-blow guys. So, yan lang po yung ginawa ko. Ang lakas. So, please don't forget to like, share, and comment, and subscribe to my YouTube channel, guys. So again tomorrow, guys. Bye bye, and God bless you all, guys.